habang tumataas ang araw. Ang buwan naman ang bumababa mga kasyokoy. Daming crabs na ganito. Good morning mga kasyokoy. Yan, umaga na. Pero may buwan pa rin. Ang buwan, oh. Kita nyo yung buwan. Papunta na tayo ngayon mga kasyokoy sa baba, sa dagat. Dilim pa. Good morning mga kasyokoy. Nandito na tayo sa gilid ng dagat. Ayan o, liliwanag pa lang. Kailangan nating maaga makapunta dun sa ating destinasyon. Ayan, let's go. Taas pa ng buwan o. M-Random TV. Abangan natin mga kasyokoy paglabas ng araw. Kasi ang ganda niyan mamaya pag lumabas yung araw. Yan talaga yung purpose natin dito eh. Yung paglabas ng araw. Yan mga kasyokoy. Sumisilip ng araw.
kasyokoy. Alam nyo, hindi naman ako excited manood magkaroon ng baklat. Mas excited ako panoorin paglabas ng araw. Habang tumataas ang araw, ang buwan naman ang bumababa mga kasyokoy. Sabay ang buwan tsaka araw ngayon. Ito yung kabilugan ng buwan kagabi. Ngayon, kagabi. Kaya ganyan. So, ito na mga huli natin mga kasyokoy. Huli reveal! Ang daming mga crabs na ano? Mga crabs na tawag sa amin dito upside. Makikita niyo mamaya. Yes! Sapsap! Basic. Huli natin ang mga crabs kasi hindi naman nakakain yan eh. Hindi naman natin mabibenta mga kasyokoy. Hindi na lang natin mamaya mga kasyokoy. May mga lapo-lapo tayo, malaga, sapsap. Ito may tilapia. Ayan, napakarami pa. Daming crabs na ganito. Ito, tatapon lang natin yan. Meron tayong mga lapo-lapo, malaga. Yan, magkaramihan mga kasyokoy, sapsap. So,
konti lang huli natin mga kasyokoy, pero okay lang. Ito pa lang sa napanood natin yung ano, napanood natin yung paglabas ng araw. Ito pa lang panalo na tayo mga kasyokoy. Saksak. Please subscribe our YouTube channel and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Emrandom TV. TV.